Na-over-chemical na siya. Ito po yung peg ko. Para siyang barely there na highlights. Na highlight. So, Yes. low maintenance. Bagay sa'yo kasi you're busy as a bee. So, now meron kang existing na color. So, itong existing mo na color, ito-tone na lang natin siya. So, para ito yung kunyari magmumukhang highlights mo dun sa baba or parang nakabalayag. Yung dito mo, of course, ito na yung natural color mo. So, ita-touch up na lang natin siya. Pero, yung shades natin, maybe 2 shades lighter na lang doon sa existing mong color. Para pag nag-grow out siya, hindi halata. Pag wala kang time na magpa-touch up, after a month or a couple of months, okay pa rin siya. A very low maintenance. After ng color natin, dry na yung dulo. So ngayon, after the color, I recommend yung treatment natin would be a collagen. Kasi gusto mo pa rin naman i-keep yung iyong Digi-perm. So, si collagen, it gives back the elasticity and shine dun sa hair mo kasi medyo na-over-chemical na siya. So, yun yung ating gagawin after the color para to bring back the shine and mo-nourish na rin siya. Okay. So, are you excited ba, Dayan, for the final result later? Yes, yes.